Yun, kamusta mga kasolid to? Dito tayo ngayon sa fish pan ng ating mga pinsan. Ayun, nagpapakain sila ng bangus. Welcome to the Philippines. Pakain sila ng bangus. Ay, mga bangus. Kuya, anong pangalan mo kuya? Jonathan. Ito ang papakain dito. Si Alex, pinsan ko. Si Kobe. Sino may shoutout sa 7 viewers. Mamaya dadami ayun, napakaraming bangus eh. Ayan, 10 na tayo. Yun, shoutout kay Aquino Jing, kay Leolito Velasco, idol, kamusta? Sino pa? Hindi ko makita yung mga nila. Yan si Junjun, Doki Repambak. So tayo, nagpapakain ng bangus, malilit pa oh. Mga ilang buwan na to? Kalahating buwan. Kalahating buwan pa lang, no? Finger length ba ito? Mga ilang buwan bago to may Binibintang finger length to. Kaya ay binibintang ganyan, binibintang hindi na ganyan. pinapalaki. Hindi na pinapalaki. Oh, Ito kapag may bibili, pinapalaki nila sa sa mga fish pan nila. Oh, so ganyan lang pala yung laki ng mga yan. Oh, ganyan lang yan. Kailan ang tinda na ulit yan? Kapag may bibili, yun na lang. Gano'n. Yung dami lang. Gawin natin. Ilang laman nito? 200,000. 200,000 ang laman nitong 200,000 fish pan ang na to. laman. Nakabenta na kami ng 30,000. Sa pizza ko ito. Sa pizza. Nubos na? Ubus na. Yun. Kung ito lang pala, binibenta nila. Ganyan mga ganyan. Dami. Kobe Bryant ng Dagupan. Yun. Oh, na-miss din kita, idol. Ang sarap dito, pakita ko sa inyo yung lugar. Yan, nagbabangka yung mga kapatid ko. Hindi makapagbangga si Yan sila eh. Hindi pa tayo makapag-upload, hindi pa tayo kasi nagbablog. Marami pa tayong inaasikaso. Kaya hindi pa tayo makapagpamingwit. Bali, siguro next week o itong week na to makapag na tayo. Subukan natin makapag-vlog. Ang dami pa natin inaasikaso papeles. Kagaya nung kumuha tayo ng ating bagong hindi naman bago, second hand na ating gagamiting service. So yun, kukumpleto muna natin yung requirements para hindi na tayo gagamiting pamingwit service. Ay mga kapatid ko. So ganito kalawak yung fish pan dito. Ang mga pinsan ko yan. So hindi pala nila pinapalaki. Binibenta pala nilang ganyan mga fingerling para yung mga bibili, sila na yung magpapalaki. Yan. Oh, shout out. Solid. Yan. Yan yung kapatid ko si Randale, yan lalaki. Yan si Katkat, Cyril Cake. Yung aking pamangking. Ay isa yung kapatid ko si Charlene Joyce Tyson. Yan. Mga pinsan ko. Yun si Fishing Net Adventure TV Shoutout sa iyo. Dito tayo. Ngayon lang ulit tayo nakalabas. Ng lungga, ayan pinunta natin tong fish pa ng ating pinsan. Yun, napakarami Parami.
Oh, idol, ano na? Bali nung nakarang ano pa ako, kailan pa ako lumabas ng ano, ng quarantine. Kasi sa Manila, nag-quarantine ako ng 10 days. 10 days ako sa Manila. Yun yung requirements ng ano ng OWA, ng ng gobyerno natin. Saka pag-uwi ng ano, uwi dito sa ano namin sa probinsya namin dito sa Dagupan. Quarantine ako ng 4 days. Yata 4 days. Yun. So, kailan ako lumabas ngayon? 4 na araw na ata ako nalabas. So nga lang, yung 4 na araw na yun kasi nag-ano ako ng mga requirements ko. Para wala akong po problema paglabas ko kasi dito sa ano, dito sa probinsya namin. Dito sa Pangasinan kasi, dito yung pinakamalaking ano, kaso ng ano, ng COVID. Yung mga naglalaro sila. Magkano daw fingerlings dito? Size. Depende sa size daw, idol. Pag yung mga ganyan na, Yan na mga 12 Gs, mga 5 piso. pag 12 Gs daw ang ano niya, pag mga 12-10 ang size niya, idol. Nasa magkano? Mga sa 450 hanggang 5. 450 daw hanggang 5 piso. Ano, kung 8 Gs, mas mahal. Ay pag mas maliit. Mas malaki. Kasi Ay, mas malaki. Lumalaki yan. Binili namin yan. Malilit talaga. Maliliit. Yung 2-3 ganyan. Yan idol, kung may mga ano, nangangailangan kayo ng mga ano, fingerlings na ano, na bangus dito, marami dito. Sino pwedeng kontakin dito? Yan, si ano, si Ikaw lang, sabihin mo lang sa akin. Oo, pwede rin. Pero pwede mo rin sabihin yung number mo. Oo. Tumami, mapanood nila. Sabihin mo yung number mo. Yan, kontakin nyo dito pag kailangan nyo ng mga bangus na fingerling. 0930 Ayan, 0930 435 435 2020. 2020, yan. Ang pangalan na hanapin nila, Kobe ka ako lang, no? Hobby ka mo. Yan, ano. Yan, sa mga nangailangan. Yan, o. Daming bawas, o. Oh. Yan. Pakasa nila, mabantay nila. Ay. Hindi ko maano. Yan. Hindi naanan namin, no. Kasi diretsong ulan, kaya nagbangka kami papunta dito. Dito sana may dadaanan sana tayo dito. Nandun. Bali nasa gitna tayo ng ano, ilog. Dito daw, dito sa spot na to, wala daw ano. Walang laman tong isda. So pwedeng paliguan. Yan. Next week magbablog na tayo. Hanap tayo ng spot na pwede nating pamingwitan. Yan. Namiss ko ng ano, mag-vlog mga ka-solid. Nag-update lang tayo sa ating YouTube kasi isang linggo na tayo hindi nakapag-upload. Oh, yan. Kita natin yung lugar. Hello. Dami, oh. Sila natin ulit yung ano, bangus. Ayun, ang dami nilang. Ayun. Parami. Dami dito ay. Yan, oh. Para siyang ano, no? Para siyang ano tawag dito? Palaki niya para mga tawag dito yung tuyo, no? Tuyo. Mga ganyan lang siya kalalaki. Dami, oh. Mga presko dito, no? Dito ka na natutulog. Ano? Okay. Diretso. Para pag malakas ang ano eh. Dahil na bagyo, nandito kami. Oo. Dito. Dinadala na lang kayo ng pagkain dito. Buhay, hindi. Nagluluto kami dito. Walang mga pamimimitan ditong tilapia, gano'n, no? Wala, no? Wala na, dati sa amin yan. Mayroon dyan. Walang mahuli dito, no?
Tabal. Abal ah. Ano yung dala, yung hinahagis? Oh, lagi. Pwede ba yun? Hindi yan, wala dito eh. Wala dito. Hindi makahuli yun? Huli. Oo. Gaganon ako dati. Ang dami no. Mga busy pa yung ating mga ano, mga viewers. Mga busy pa. Sino to? Wait. Hindi ko makita yung comment. Live chat. Ayun. Russell Games sa ano to? Dito sa Dagupan, sa Karanglaan. Sa Pulay Karanglaan, Dagupan City. Oh. Mamaya magpapalipod tayo ng drone para pag ano ilalagay ko siya sa ano sa vlog natin. Nakita ko yung location nito. Ang ganda, ang lawak, saka napakahangin oh. Ang dami oh. Yung kapatid ko. Miss, ano yan? GCI. Kapatid ko. Daming bangus. Hindi na pala nila pinapalaki yan, ganyan lang. So pasensya na kung medyo magulo yung aking ano kuha ng video dahil naka ano lang, naka hawak-hawak pala yung cellphone ko. Wala yung tripod natin eh. Nakarami, di ba? Sarap hawakan eh. Yan. Ay, ano lang natin ito, tinan nyo. Oh. Dami, di ba? Ano, shoutout pa rin sa ano, sa anim na nanonood ng ating live. Ano, shoutout sa inyo. Init eh, kaya naganito ako. Dito sila natutulog oh. Yung mga taga-bantay. Si Kobe yan, yung contact niya. Yung sa mga gusto mag-order ng mga ano, gustong kumuha ng mga fingerlings na ano, na bangus, dito lang, kontakin niyo lang yung ano. Nabanggit na dyan sa video yung number ng ano, kukontakin nyo si Kobe. Dami. Dami nyo. 200,000 daw to eh. 200,000 karami ng ano, bangus. Kung titignan ko, kung kayo nandito sa ano mga side, ang laki lang yan. Para kung alam niyo yung mga kabalyas o yung mga tuyo na isda. Gano'n lang siya kalalaki. Yan, binebenta na. So hindi na pala nila to pinapalaki ng ano, ng malalaki kasi mas gusto daw nila yung ganitong benta. Medyo mas malaki daw ang kita pag ganito ang ano. Pag malalaki na kasi medyo lugi daw sila sa ano. Matagal, lugi sila sa pagkain siguro. Yan, ganyan. So mas malaking kita nila pag ganyan. Shoutout sa ano, 6,000 nanonood. Mamaya papalipat tayo ng drone. Ang dami nila oh. Oh. Mga fresh bangus, pulilit bangus. Yan oh. Is na miss ko na rin mag-vlog mga kasolid. Mangarap natin siguro yan kapag natapos. Kasi kumukuha pa ako ng ano ko eh, lisensya ko sa motor dahil yung license natin sa motor kasi na-expired. Mahirap mag-drive ng ano, walang lisensya. Kaya kasi muna natin lahat bago tayo lumarga. Ito, nag-update lang ako sa inyo sa YouTube. Yan, para
Kita nila, dito na tayo sa ating bayan Sinilangan, Pangasinan, Dagupan City. Yan, miss ko na talagang mamingwit mga kasolid. Namiss ko na yung mga tilapia ang lalaki. Ito mga bangus. Yan, kita natin. Yan. Siguro magtatry tayong mamingwit sa sa mga taga Pangasinan diyan. Maalam siguro nila itong lugar na to sa Dagupan sa may Dependencia Road. Yan. Mamingwit tayo doon kasi meron mga nagsasabi sa akin kasi na marami daw doon, isdang lapu-lapu. Ang pamain ipapain daw is hipon. Yan. Huling punta ko dito sa lugar na to, high school ko pa mga kasolid. High school ko pa. Doon kami naliligo doon. May talunan dyan Doon yung paliguan yung talunan Wala na yung talunan dati. Binago na Yun, doon sa kabila. Lalaki bangus. Anong doon? Mga bangus lang talaga lahat. Walang ibang isda dito. Malakas talaga bangus, no? At pala hindi nyo pinapalaki. Pag pinapalaki mo yan masyado, Dugi na sa pagkain, no? Oo, sa feed. Dugi sa feeds. Tama nga yung naisip ko. Kaya ganyan na lang. Nakikita naman, no? Oo, ganyan. Ano lang 5 sa maganda. 5 isa. Pwede na. May mga tumatawad pa dyan pag bumibili sila. Mga kukunin lang 450. 450. Bigay nyo na. Yung pag 4, hindi malabo. Pwede rin yung mo. Pipiliin nyo na. Pipiliin yung mga size. Kasi yung nakita ko kay Kuya Mark na video kasi naglilimas din kayo nun Maliliit lang pala yun. Maliliit. Dami talaga May gusto 200,000 na bangus. Bulilit. Isang buwan pa lang to, no? Tapos pag na-release ulit, kuha ulit kayo. Kung may naiwan siguro dito na lumalaki. Meron din. Kasi hindi nyo nakukuha, no? Anong gagawin nyo pala dito? Pag lilimasin nyo, kalukor lang o tatanggalan ng tubig? Kalukor na lang. Hindi nyo tatanggalan ng tubig, no? Pero doon, nagkakalukor sila doon, limas. Wala nang ngayon, bawas tubig, no? Wala nang gilon-gilon pala, no? Wala na palang gilon-gilon dito. Hindi kagaya nung dati. Pagkatapos ng limasin lahat ng isda, pwede nang bumaba yung mga tao para tinatawag namin kamal dito. Kamal. Yung kakapain mo yung mga isda na tira. Saka mahipon, may mga din may mga tilapia, may mga kape. Yung mga kape, yung maliliit na sa Tagalog ng kape? Talangka. Dami dito. Napaka-presko. Ayun pamangkin ko. Kapatid ko. Live muna tayo. Pasensya nyo na kayo mga kasolid. Dahil tayo napag-vlog. Sige. Babawi ako sa inyo sa next week siguro. Mag-vlog na tayo. Kasi ko lang yung mga importanteng para hindi tayo nadidelay lagi sa mga kailangan gawin. Kasi balak ko rin magpatayo ng maliit na bahay sa likod ng bahay namin. So yun, ipapakita ko rin sa inyo yung mga kasolid. Lahat ng natin papakita ko sa inyo para masubaybayin nyo naman yung aking sana huwag kayong magsawang manood sa aking vlog. First time ko first time ko talaga mag live. Yung pinakaunang first time na mag-vlog si Saison TV. Gusto nyo bang sumakay tayo doon? Mamaya tayo tapos mamasyal tayo doon. Ikot tayo doon. Babangka tayo. Marami. Wala na ako nakikita comment Yun si
May mga ano pala eh. Comment, di ko nabasa. Ito, babasahin ko lang yung mga comment. Diba? Yan. Si Arch T Vlogs, kamusta? Idol, nandito na ako sa Pilipinas. Nakarang ano pa, nung karang araw pa. Pero nag-flight ako sa Taiwan, pauwi dito 19. Nung ano ba? August 19 ako nag-flight. Actually, ang flight ko talaga 14. So na-delay yung flight natin dahil Philippine Airlines yung sinakyan natin. So hindi ko pa nababasa yung iba. Wait. Idol, kung pwede lang mamingwit, kaso nga lang ano eh. Yung ano dito kasi, yung pamingwitan dito kasi ano, ang lilit ng isda. Maghanap tayo ng ibang ano, location. Yan, tumatawag yung aking asawa. Hindi pa nababasa yung mga ano, ibang ano, comment. Mabilis lang ang renewal. Oo, idol, renewal kaso nga lang ang problema ko sa aking lisensya, idol, hindi nawawala yung aking lisensya. Hindi ko mahanap. Ayan, shoutout kay ano, Rino Castro. Idol. Yan kay Noel Cruz. Thank you po. So, welcome to the Philippines. Dito na tayo sa fishing. Ito din, malang malakas. Yes. Bangus lang malakas, dagupan. Malabo daw yung aking, malabo ba yung aking ano, camera mga kasolid? Ay, local lang ating cellphone, punasan ko lang. Ay, Balasbas TV. Yan. Oh, idol, sa tagasan ka dito sa ano, Pilipinas Arts. At makapag-collab na tayo. Yun, shoutout din kay ano to? Mika, ano to? Mikael Baban. Shoutout. Ano ba yan? Ito dami shoutout. Bangus, basta Bangus Dagupan, sikat dito yan. Yes. Bangus Dagupan, idol. Itong buong fish pan dito mga kasolid, mga idol. Ayan, dati dito puros bangus lang daw ang laman, wala daw ibang laman na tilapia, puros bangus lang daw talaga. Ayan. Ayan o. Yan sa Bataan, masarap din ang mga ano dyan, mga pagkain dyan. Minsan lang ako napunta dyan sa ano, sa Bataan. Bata pa ako, yung kinasal yung auntie ko. Maribeles ba yun? Oo, kalimutan ko na kung saan sa Batangas yun. Yun. Ano, shoutout sa 10 nanonood. Yan o. Yung dalaw o. Dami ilaw. Malakas yung hangin. Papalipat sana ko ng drone. May drone tayo dyan mga kasolid. Malili pa rin natin. O tara, punta natin yung drone.
Ay, hindi ko rin pala magamit pala yung drone dahil nakapag ano pala tayo. Naka-live pala tayo. Pakita nyo na lang sa vlog ko siguro mga kasolid. Yan sila. Sama ako! Rap! Rap, dali! Oh. Sakay tayo ng bangka. Ikaw ang kumuha sa akin ng video ako magsasagwan. Tayo magsasagwan mamaya. Ayun, shoutout kay sabi? Pengs, idol, kamusta na? Ayan, idol, okay lang, medyo nakakamiss lang talaga mag-vlog. So ito, nag-live tayo para ma-update naman ako sa inyo. So, shoutout din kay kay Joseph Juliano ba to? Juliano. Yan. Taga Asinggan ako, idol. Oh, yun, ayos, shoutout sa iyo, idol. Yan kay Boys TV. Shout out. So pako ko sa kapatid ko yung sagwan dahil ako magsasagwan. Tulak mo natin. Yung ibang tilapia matay, sayang. Mulmul ang tawag dito no kasi malaki ulo eh. Basta malaki ulo, mulmul. Mulmul ang tawag sa amin yan eh. Yun. Sayang namatay nga lang. Ay umalis. Akin na yung sagwan. Hindi, ano? Ayaw umalis. Yun na. Yan o, sagwan. Natawanan ako ng mga yun o. Kala mo natatakot ako? Slide lang ako. Slide lang ako. Ayan. Ikaw, hawak mo rin o. Magano talaga. Nakatutok nga sa'yo. Siyaw. Ayun kay shoutout kay Mac Binyan, Binyan. 7 viewers from Zambales, Kasolid. Buti may vlog ka na ulit. Wala pa tayong vlog idol dahil marami tayong nasikaso. Ito nag-live tayo para makapag-vlog tayo. Ako ko sa kanya. Tayo magsasakwan dito. Ha? Yom? Hindi. Ayan mga kasolid, di niya alam kung paano magsagwan. Shoutout Ronnie Millanes. Shoutout mo sila. Shoutout Boys TV from Zamboanga. Kambong ka meron? Zamboanga si Boy. Yan, sagwan lang tayo. Ang sabi, pwede mo naman hirap tayo rap. Ayoko. Dito tayo sa gilid. Yung malaking ibon to. Yan, kasama ko yan lagi, yung kapatid kong yan na asikaso ng mga Akin di man tayo ko muna ha. Mas mawang akin dyan ka eh. Walang matam. Pigil mo. Yung Hindi. Ikot ko lang kasi sinusubukan ko ikot. Pindutin mo lang yung comment section para makita mo yung mga comment. patang na. Kabila. Yan. Sige pa. Yung mga nag-ano dyan pa. Mapo na. Wala pa. Ilang pang viewers dyan na natira? 10. 11. Ayan. Guhuli tayo ng tubig na yun. Mamingwit ka na Lodi kanto ni Boys TV. Ayan. Ba't ganito? Sige, ano mo lang. Umiikot lang tayo. Punta mo dito tapos yung stop mo lang. Yan, stop mo lang. Yan. Makapoy, kalodi. Hindi sila nakakapunta sa kubo-kubo na yun. Pwede ka. Against the light mo. Ha? Against the light. Makapoy, bangatan takan eh. Sikanin mo ng bansaya. Alam ko to. Alam ko to, kanina pa tayo mahikat eh.
Oo. Pag nakamata. First time ulit magsagwan. Ayun. May tumatalon dito, no? Oo, ayun oh. Sino? Wala daw laman to eh, pero May mga ano pa rin, ayun ano. Sige, ganyan mo lang diretso yan. ito Gigilid yung na ano yun. nila, airgun nila eh. Ah, wala, hindi dala. Nandun kay Sige, Mark, Rodel. no? Rodel. Dito yung naalala ko ano eh, nag-apurol kami dati. Alam mo, apurol. Alam ng mga batang 90s. Apurol. Ito yung baga to eh. Idol, tangkiyawan naka ni putol mo. Ano to? Ano yun? Ano to? Tangkiyawan. Tangkiyawan. Ano yun? Tabi mo ako, ano yun? Ano yun, Lods? Leolito, ano po yun? Ay, Pangasinan din yan eh. Yung asawa, kakilala. Ah, binibiro. Ano po ba yung tangkiyawan? Hindi ko alam yung Pakyawan eh. Baka Pakyawan. Mga aso, video yung mga aso. Oo. Di yan. Itutulak mo lang naman. Yun. At Ilocano Idol, gamitan ng medyas na itim yan. Ah, yung bangus. Yung bangus daw, bangus siguro tinatawag. Naman. Ilocano Idol, di ko po alam yun, boss. Medyas napapain sa bangus. Kaya lang itim. Dyan sa tabangan tanga. Ikaw na rin, oh. Ah. Yan na rin, kasi pagod na ako. Shoutout pa rin sa mga ano, nanonood. Mga nagsasawa. Ayun ba na. Tangkiyaw ang binibiro lang. Si ano Macbin yan. Oo, idol. Ito. Uy, si Tita. Auntie Mitch. Shout out. Michelle Lopez, shout out po. Oh, bilis magano ni ano, Kasolid Randale. You know, shout out sa 10 million na nanonood ng ating munting live. You know. Bilis oh. Ang bilis oh. Oh. Mulmul oh. Mulmul na patay. High tide kasi. Mulmul kasi tawag sa malalaking ulo na tilapia. Sira na yan. Bilis. Ayan, kitang-kita pala. Halos magkakatabi pala dito yung dito sim na ano, no? Tore. Yun, dito sim. Dito sim. Dito. Wala kasang dito sim dito eh. High tide talaga to. High tide. Yan. Yan, 34 minutes na tayo nagla-live. Yan. Mga 16 na tayo. So, like lang kayo dyan mga kasolid. Live. Mag-like kayo at mag-comment lang. Yan. Yan, si Randale. Solid yan. Mga kasama natin minsan sa pamimingwit. Ganun. Antoy, banti na di man. Doon tayo, dapat di finish na mo sa mainit. Doon tayo. Ay. Wala na kasi pagkain, naubos. Mamaya ulit magpapakain. Isda. Ayan, comment lang kayo. Aking babasahin lahat ang comment nyo. Ayan, mga ano, hipon yun eh. Hipon yun nagsisitalunan eh. Hipon. Ayan.
Bali ang asikasuhin naman namin dalawa ni brother bukas. Lisensya ng motor dahil nakakuha na tayo ng ating gagamiting service na motor. So yun, makikita nyo na lang sa sa vlog natin yung papakita ko. Yung kita natin sa YouTube. Katas ng YouTube yung ating nakuhang service. Yan. Init ng camera ko sa camera ko. Bakit naman? Oh, dito kami. Meron pa silang isang dito. Bili nga ako ng gusto kong bumili ng tiksay eh. Masubukan ko nga yung tiksay. Yan, hindi ko makita kasi mga live eh. Live. Comment. Shoutout sa 12,000 na nanonood ng aking munting live. Ayan. Mga may gusto kong shoutout dyan. Mapanood nila. Makakilala nyo tong kapatid ko. Yung mga taga-Dagupan dyan. Yan, si Randale. Hello. Randale Saison. Ayan, yung mga marunong mag-ML dyan. Mga marunong mag Mythical Glory, ha? Oh, Mythical Glory. Mythical Glory. Glory. Yan ang mga laro niya. Ano ba yun? Kabal ba yun? Nilalaro ka rin yun? Kabal Online page. Oo. Kabal Mobile. Yan mga Yan, sarap mamingwit dyan, idol. Boys TV. Oo nga, idol. Kaso nga wala tayong dalang pamingwit ngayon. Dahil magla-live lang tayo. Pinasyalan lang natin tong fish pan ng ng aking mga pinsan. Lawak. Ngayon ko lang nakita to. Ano yan? Pati dun sa kabila. Oo, fish Sa pan kabila, din. tapos itong kabila. Doon, natutulog minsan si Kobe sa kabila. Tapos yung doon pa. Bali 5 yan na fish pan. Isa doon, sa una ang pinaglaro Oh, diba? mo. Pangalawa to, pangatlo, pang-apat, tapos pang-5. Malay nyo mga kasuli, balang araw makakakuha rin tayo ng dito, na ispa, dati dito. Paglalagyan natin ng isda. Tilapia na may ilalagay natin. Yan Tama sa bangka, papaya ngayon, napakainit doon sa gitna. Dapat bumili pala tayo ng merienda no. Mamaya na, sa bahay. Tayo inom pala no. Shout out sa 10,000 nanonood. Yan, may mga nagla-lights din sa atin no. Yung mga nagla-lights yan, yung mga nanonood naman dyan, mag-lights lang kayo dyan. Yan, meron pa tayong nakailang pa tayo. Meron pa tayong 20 minutes para mag-live. Kung gusto nyo yung Wala kasi tayong tripod eh. may baboy doon na baboy na Merong mga alagang doon, baboy. Punta nga natin. na native. Oh, tara. Ayun, meron palang native na dito, alagang baboy. May Tingnan natin. Buhay probinsya talaga. Yan, isasagwa na naman natin kapatid. Dito kasi natutulog yung kapatid ko yan eh. Alaga niya itong mga bangus. Ayan, kubo-kubo. Sarap dito. Sa Dagupan City. You're live. Yan. Ayos oh. Tingnan natin ngayon yung yung mga alagang baboy, mga pato. Ano yung mga doon? Pato. pato siya. May manok. Oh, mga manok, ang dami kinakain na kanina. Ayan o. Mga tao ng haso. Busy. Busy ako manisiri. Ganda dito. Itungkod mo nga lang yan kung gaano kalalim. Ano? Ha? Abot yan. Ha? Business. Mababaw lang siguro itong lang to siguro, baywang.
Ay, hindi pala, nag-high tide, no? Hindi lang. Dip-dip siguro. High tide, walang madaanan, no? Nakakamiss na mag-vlog. Ayun. Hindi kami, wala kaming hinuli ngayon, Idol Generoso Solis. Wala kami, ano lang, pumasya lang kami dito sa fish pan ng aming ano, mga pinsan. Puros mga bangus, ayan. So mga bago pa lang, ipapakita ko ulit yung mga ano, mga bangus para makita nyo, baka hindi nyo nakakita kanina. Makita natin ulit. Bida na ba to? Ayan, pakita ko ulit yung bangus. Yan, nasan yung bangus? Ay, naku, madudulas pa tayo. Harap ko muna yung front camera. Yan. Yung mga bangus dito, sa mga bago, yung mga bangus dito, hindi na siya pinapalaki ng mga malalaki. Fingerlings lang daw dahil mas mabenta daw yung ganitong klase ng bangus kalalaki. Bebenta nila ng fingerlings. Tas yung mga ano, ilalagay na lang nila sa ano, mga fish pan nila. So mga nangangailangan ng ano, mga gustong murder, yan, may contact tayo diyan, nabanggit ko diyan sa unang video. O kaya ilagay ko na lang yung link dito sa baba mamaya pagkatapos ng ating ano, ating live. Ito pakita ko sa inyo, mga bangus. Yan nyo, ha. Wala na pala, bus na. Wala na sila. Ito pala sila. Bus na yung pagkain pala nila. Ayan sila, oh. Hindi sila gano'ng makita. Ilalim. Hindi sila makita. Yan, malilit lang yung mga bangus. Yung pambenta nila. Yun, shoutout kay Ron Adel. Ingat, idol from Cotabato City. Ron Adel watching. Yun, shoutout sa'yo, idol. Uy, yun, kay Noipi Vlog. Yun, shoutout sa'yo. No, hintayin na lang kita dito. Pag uwi mo, pasyal tayo dito sa fish pan na to. No, Noipi Vlog. Idol. Yan. What's up mga kanoipi? Yan. Pasyal ka dito kanoipi pag uwi mo. Sabihan mo lang ako. No. Yan o. Miss ko to eh. Kaya nag-live mo. Wala pa kasi akong may upload mga kasolid. Dahil busy tayo. Kasi marami tayong inaasikasong papeles. Marami tayong dapat gawin. Unahin. Bago tayo mag ano. Kaya ito nag-update lang ako sa inyo. Kung ano na bang meron. So para sa hindi pa nakarinig. So pag uwi nung umuwi pala ako nung ano ba yun? August 19. So actually, ang flight ko talaga 14. Na-delay yung flight natin. Kaya naging 19. So pagka 19 nag-flight tayo, nag-quarantine tayo sa Manila ng 10 days. Yan, quarantine ng OWA. Tas another ano naman, depende pero sa ano sa lugar nyo kung pag-uwi nyo ng quarantine nyo ng 10 days sa Manila pwede na kayong umuwi sa bahay nyo. Sa amin dito sa Dagupan dahil sobrang dami ng kaso ng ano ng COVID kaya nag-strict tayo yung ating ano dito lungsod dito sa Dagupan City na kailangan muna mag-quarantine at duman sa swab test 4 days 5 days akong quarantine. Yan. Tas swab test sa ano pangalawang araw. Yan, pang-apat na araw release pag nag-negative. Ano, shoutout sa ano sa 10 nanonood. Yan. So hindi niyo na nakita yung mga ano, yung sa mga bago hindi niyo nakita yung mga bangus na ano malilit lang kasi yung mga bangus, ganito lang sila kalilit mga kasolid. Mga ganyan lang. Mga ganyan lang. Yan, mas
Mas mabenta daw yung ganito kalilit mga kasolid, ganyan lang, mga fingerlings lang kasi lugi daw sa feeds kapag napakalaking mga bangus, lalo na ganito ang panahon na tag-ulan lagi. Ayan, kagaya niyan, high tide. Buti lang may mga net. Ito hindi na nila dyan ang net kasi hanggang dyan ano, fish pa nila. 5 daw ang fish pa nila dito, hindi ko pa naman napunta. Ito yung pala ang pinaka napuntahan ko. Yung mga bangus, oh. Ganyan lang sila kaliliit. Yan. Yan, oh. Shoutout sa 9 viewers natin. Hindi pa tayo iniiwan kahit na live lang tayo. Miss ko talaga. Masarap na hangin. Yung mga kasolid, yung hangin. O, diba? Tama lang yung init. Hindi siya ganong hindi siya ganong nakakapasok. Ganda. O, diba? Ngayon naman, gagawin natin, pasyalan natin yung baboy nila, yung native. Native daw, kulay itim. Tara, punta natin. Yan. Puntahan natin ngayon. Madulas tayo. Wait lang, hawakan ko maigi. Ay naku, madudulas na tayo. Madulas. Ayun, aso. Hey! Ayun drone, no. Magano ka mag-download ka ng ng DJI. DJI. Hindi yan, DJI naman to. Nakapagano ka na? Ayun drone. Oh. Ayun drone natin, oh. Papali pa rin ang kapatid ko. Kalab ka pala. Oo. Kapatid ko. Sa pamangking kong makulit. Punta natin hindi mo kayo magsasound sa makaka-copyright tayo. Ayan, manok. Yan, kay paring JR Lastanya. Yan siya. Manok, mga manok. Sarap dito. Pangarap ko rin ganito, magkaroon ng sariling fish pan. Mga manok. Oh. Diba? Sarap po yung mga itik, oh, diba? Mga itik, Dito tayo sa farm nila, mini farm. Yan. Mini farm nila, doon tayo sa may baboy. Kaso medyo baha. Tayo. Buti lang, hindi siya ganong mainit. May kunting hangin. Ay, may aso din dun, baka agagatin tayo. Sa pangmanok, Ay, walang daan. Mga aso, hindi tayo kilala Ayun, tayo. Pakita ko sa inyo yung mga alaga nilang baboy. Ito muna, patong. Naglilimlim siya, Yan, pakita ko sa inyo, ang ganda, 1, 2, 3. Yan, mga native, Yan, mga binebenta rin nila yan. Sa mga gustong bumili dyan ng native na baboy, yan, Yan, bumili doon. Yan. Natin ang mga comment.
Shoutout kay ano, kay Beginner Fishing with Aldrin Leonardo. Yan. So, idol, dito tayo sa fish pan ng aking mga pinsan. So, nag-update lang ako ng konti sa inyo at sa YouTube. At isang linggo na tayo hindi nakakapag-upload dahil kagagawa na busy tayo sa ano, mga binubuo nating requirements. Kailangan mga yan o, mga baboy o. Nagutong sila o. Ito siguro baka hindi pa ibenta to. Mga ano, lilit pa sila o. Mga native. Yun o. Gutom na gutom sila o. Meron pa manok dito. Yan. Dalawa. Yan o. Baboy. Sarap ng ganito no, yung feeling ng nasa probinsya ka no, yung ganito lang yung buhay mo. Simple lang. Nakikita mo yung mga alagang mga hayop, mga manok. Ganyan, may aso na paparating. Dito tayo, ito yung napakalawak na fish pan ng aking mga pinsan. Lawak. Saka ang laman nitong bangus nasa ano, mga fingerlings na ano, bangus. Nasa 200,000. 200,000 daw ang laman nito. Pero hindi na nila pinapalaki. Binebenta na lang daw nilang ganyang kalalaki. Mas makikita daw sila kapag ganyan daw kalalaki yung mga benta. Yan o. Pag ganyan lang, mga ganito lang, mga kalalaki mga kasunod binebenta nila. 2 fingers lang. Ang presyo niya nasa, depende kung 10-12 yan, nasa 5 piso ata. Ano ba yun? Hindi ko na ano. Tapos 8, basta yan, naglalaro sa 450, 4, 5 piso. Yan ang benta ng ano, isang piraso ng bangus. Sa mga gustong mag ano dyan, mag-avail ng mga bangus dito. Dito lang yan sa Pulay Karanglaan, Dagupan City. So hanapin nyo lang. Pwede nyo rin akong kontakin dito sa ano sa YouTube channel ko. Pwede natin sila i-contact kasi total mga pinsan ko rin naman yung may-ari nito. So doon sa unang video nito mga kasi sa unang bandang una, nagbigay ng number ng pwedeng kontakin sa mga gustong umorder dito sa mga fingerlings na bangus. Yan. Ito good size. Presyo niya naglalaro sa 5 piso hanggang 4. Yan, ayun, ano, aso. Yan. Papasyala ulit tayo dito kapag mag-harvest sila. Kasi wala pa daw harvest ngayon. Wala pang order. Kung may order, kukontakin daw tayo para makita natin, pakita ko sa inyo yung yung para sila mag-harvest. So dito ngayon mga kasolid, kasi ang nakasanayan kong style ng pag-harvest nila pag nung bata-bata pa ako, high school ko yun, mga ganun. Pag nag-harvest kami ng bangus dati, tinatanggalan muna ng tubig, di ba? Tinatanggalan ng tubig, ginagamitan ng pump, water pump, di ba? Para matanggal yung tubig. Pagkatapos noon, isa pang yung tinatawag na kalukor, yung hihilain yung parang net at sasulupin lahat ng mga natitirang isda. Katapos noon, last, pag magsisibaba na yung mga gustong kumuha, libre na yun. Yung tinatawag na gilon-gilon dito sa Dagupan City. Gilon-gilon kung tawagin sa amin. Yung last tawag na doon. Basta yun. Yung last na wala ng tubig. Kakapay mo na lang kung ano makakapa mo. Makakapa mo dati, mga yung tilapia, yung mga kape, yung mga alimango na maliliit. Hipon, yan. Kadalasan. So, nasa tayo ulit ng comment. Susan Francisco, nakakamiss ang Dubai probinsya. Pa-shoutout. Watching from Dubai. Ingat po palagi. Shoutout po sa inyo, Ma'am Susan Francisco.
Ingat po kayo lagi dyan sa Dubai. Yan si Fishing Net Adventure TV. Wala, hindi tayo pwedeng manghuli mga ano, idol, dahil ano, tawag dito, fingerlings lang siya. So pang ano lang talaga siya, pang alaga muna. Hindi siya pwedeng kainin kasi ang liliit. Yan lang siya kaliliit, oh. Pero pagbalik natin dito, siguro kahit pag ano tayo ito, pwede tayo mga pa dito ng ano, yung mga yung suso ang tawag dun sa suso ang tawag dito sa amin, yung sinisip-sip na shell na kulay ano. So mag-comment nga kayo, tawag dun sa ano na yun, shell na yun, yung pwede rin may lukan, wala atang lukan dito eh. Dito sa kabila meron daw doon eh, pero hindi ko alam eh. Doon siguro, doon sa bandang so malapit na tayo mag isang oras mga kasolid. Yan o, 56 and 43 seconds na tayo. 56 minutes and 47 minutes 47 seconds. Yan. Oh, shoutout pa rin sa ano, 7 viewers natin na hindi ako iniiwan. Yan. Tuloy pa rin na ating sumusuporta sa ating live. So kung mayroon kayong suggest dyan na pwede natin gawin dito mga kasolid, suggest nyo na dyan sa comment section nyo kung mayroon kayong gustong ipagawa sa akin. Dahil ako rin nag-iisip din talaga, tutusin mga kasolid, nag-iisip din ako kung anong gagawin ko sa vlog. Pero ang talagang gagawin ko talaga sa vlog na ito sa susunod, bala pa talaga catch and cook. Kaso nga lang naghahanap pa ako ng location talaga na pwede nating ano, kasi medyo alam nyo na dito sa ano namin, sa probinsya namin dito sa Dagupan, napakarami ng ano, kaso ng COVID. Sa buong Pangasinan ito yung pinaka malaking kaso, itong Dagupan City. Kaya medyo nag-iingat din kami na paglabas-labas. Mahirap na. Baka pag lumabas tayo, namingwit tayo sa labas, eh mahuli tayo. Alam nyo na, kung mahawaan tayo, eh itong lingkod yung si Kasolid, nag-iingat lang. Ingat muna tayo dahil mahirap na tayong magkasakit, alam nyo naman. So nag-ano lang ako sa inyo, nag-update lang ako sa inyo para naman makita nyo yung kung ano na yung kalagayan natin. So itong kalagayan natin ngayon, papasyal-pasyal muna sa mga pinsan, sa mga fish pa nila, sa mga ano nila, munting farm nila. Kasama ko yung mga kapatid ko. Shoutout sa inyong lahat. Yan, malapit na tayo mag isang oras. Balik na tayo dun. Kasama natin, mamaya magme-merienda tayo. Yun pala, akala ko malalaking bangus, yung maliliit. Yung mga aso. Tingin sila. Yeah. Sanay na sila dito. Ganito lang ang daanan. Ito, ginagawa namin din dati to. Para may daanan, kukuha ng putik dyan. Baka mo gagawin ditong parang daanan. Yan. Dati, ibang iba na talaga yung itsura nito mga kasolid. Tutusin, ibang iba na talaga yung ano nito, itsura nitong lugar na to. Dati hindi to ganito. Ngayon hindi ko na matandaan eh. Siguro pag uwi ako mag-isa dito, hindi ko na alam babalikan ko. Hindi ko na alam itsura eh. Iba na talaga yung itsura ng kalasdaan namin dito. Huling punta ko dito kasi high school pa ako eh.
Tinuklaw mo ako talaga. Mm. Sakit manuklaw. Mga alaga nila. Oh. Yun oh. Yun oh. Shoutout kay Mangyan World TV. Yan, shoutout sa Loads. Loads Mega Mega Sardines. Loads Big Thumbs Up. Yan. Fishing Net Adventure TV. Yan. Bangkala ano? Bangkala na. Sudakul dito. Antuman eh. Ayun si Ma'am Christine Daniel, kamusta po? Yan, shoutout po sa inyo dyan sa abroad. Ingat po kayo palagi dyan. Yan, dito tayo ngayon, nagla-live tayo. Hindi pa tayo mag-vlog ng pamimingwit dahil marami pa tayong inaasikasong papeles. At medyo delikado rin dito sa lugar namin maglabas-labas kasi dito sa Pangasinan kasi itong Dagupan City ang pinakamalaking kaso ng COVID. Medyo nag-iintay. Hello Kasolid. Ayan si Kasolid. Oh, yun. Ayan, isang oras na. So, paano mga Kasolid? So, dito ko na lang muna siguro tatapusin tong ating live. Siguro sa susunod na video na makikita nyo siguro yung vlog ko na siguro. Kaya siguro makakapag-live pa tayo. Tingnan natin mga Kasolid. Yan, dahil itong mga kasama ko, sinamahan lang ako dito sa para makita na may pasyal din kayo dito sa sa lugar namin dito sa Dagupan City. Yan, so paano? Kita-kita na lang sa susunod na video mga Kasolid. So, God bless sa ating lahat. Paalam. No? Paalam mga Kasolid. Paano ilalag to? Paalam. Ito na, okay na.